Bakbakan. Oh, and one boy. Ganda ng pasa. Grabe yung ball movement. Nagulat. Ay ka naman sa vlog, Nas. Grabe kayo, boob. Basic. Si GT. Pangit mo, negro. Jesus! Gagawin ko rin siya parang may bike lang. Ganda nga eh. Court to court, Tet. Court to court. Nice pass! Uy! Raro, ganda ka. Uy! Grabe ka, GT. Walang kupas. Uy! Pakbakan. Oh, and one boy. Ganda ng pasa. Grabe yung ball movement. Ito, mukha nang gagago. Uy, gawa mo sayang! Utangin na. Carlo Papilonya. Pinasa sa kalaban. Uy! Ay puta, lumabo! Sayang! Ba't ka lumabo, kaibigan? Sayang mga highlights. Sen na. Oh! Panis ka, negro! Fast break lagi. Di ko nakita eh. Di ko nakita. GT. Dito may hawak ng bola. Uy, gitna lagi oh. Nice one, Tet! Nice one! Pang my day! Oh!
Ganda. Negro. Wow! Ganda nun ah. Ay, tira. Jovic. Jovic may tangan ng bola. Fake pass. Tunira ni Sander. Waray bowler nga po pala. Jonas Oliveros ang pogi ng St. Anthony. St. Anthony Street nila makikita yan. Baka daw. Pangit dito. Dito. Parang biyagan. Tangina mo, jacolero ka. Grabe si Jason. Ilang kupas. Grabe naman to, nakakailan na tong pogi na. Saging. Saan? Pagsuntukan ako. Basta hindi ko alam pangalan. Ug. Wow! Putang ina, grabe si Bay, athletic. Nambara ako. Kuha ni Arbok. Jerwin, nice D. Nice D. Okay lang yan. Nice! Uy! Uy! Uy, sayang. Ang ginawa, Tetet. Ali mo dito. Court to court, dyan. Yan! Balik kay Jason ng bola. Balik kay dyan.
Grabe ka, waray upay. Woy! Grabe ka, Jace! Magic Johnson. Parang si What Chocolate yun ah. May 50 lang ako sa'yo. 50 ka. Oy, sus! Yan. Grabe sender, oh. Bye! Nagawa mo. Hoy, harap ko dyan na! Oh! Oh! Parang kang tanga. Tangina, hindi nakuhaan. Anong oras na, be? Ganda ngayon ng episode 13 ah.
Grabe si Jason! Ug. Gagi na. Natatakpan ng flash. Yung flash niya. Ba't kasi dito yan? Check! Yan, bola. Meron ko ng sandali. Ito mga ano,